sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagngal daw bigat kada kayo amin apo, maabigya kabasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat yung mga iparuntal na sari balita, iisyot ang komentaryo ni Pakarad Sari Matuan, Liknay Balay! Siyempre, kolob kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kolob kanta ba timer at technical side at sign agaw, Huwebes lata itong tanagagik, Petsa 19, at bulan na Hunyo taon 2025. Sa imanang harulawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre sa the only one, Engineer Nixon Dakal. Oy, we will never surrender. Ag kami unsuko. Uy, Si Katuy Agagik, so balikas. Nasa may supreme leader nasa Iran. Ya si Ayatollah Ali Khamenei. Nanunutan nyo sa may pigan man na agaw at wala mo sa palapag ng US President Donald Trump. Hindi tawag to ay wala may balikas to ng US President Donald Trump kapaborito ajay. Yung ceasefire na hinihingi ng Iran hindi pinayagan. oh, Kundi ang gusto ni US President Donald Trump surrender. kaya pala surrender. nabanggit niya yung hindi pagsuko. Yes. Pag supreme leader, siya yung pinaka-presidente o ano? Siya yung pinakamataas doon. Yan, Oo. pinaka-presidente na rin Nako. ng Iran. Bakit naman kasi hindi pinagbigyan? Ito naman sa opinion ko lang. Baka kung ano yung mai-offer or yung win-win solution kung ano man yung sigalot. Sana binagyan niyang chance. Pero anong sabi ni US President? Wala basta ang kino-consider nila is surrender. To surrender. Sumuko. Mm. Oo. Hindi kasi kung minsan may mga
sigalot Mm. na nakukuha sa mabubuting usapan, di ba? Yes, of So course. give a chance na Oh. magkaroon ng pag-uusap. Mhm. Pero wala na, pinuntusan na ni ano na kailangan Wala na. sumirinder na kayo. Parang Wala ganun. na, oo. Yun lang ang tanging kondisyon Oo. ni US Ay, President nako. Donald Trump eh. Yung sumuko. Mhm. At antam, may kaanam niya agulayan, nalilingwa ka pa Brito RJ, Mhm. ya diri-diretso so sa may palitan ng Ay, nako. pagpapalitan ng Ayun. ballistic missiles Ay nako. between these two countries sa tatang tanagagig. Ilan na yung mga nadamay dyan eh. Oo. Actually, may mga nakakausap tayong mga Pilipino OFWs doon, kapaborito Ajay. Ang sinasabi sa atin, nakakatakot yung sitwasyon nila ngayon. Mm. Kasi, madaling araw, nagpapakawalan ng mga rockets. Saka maririnig na nila yung sirena ba yun? Yung Oo, ganun. oo. Kaya, mayroong ilulunsang anak ko. oo, kaya ang problema nila ngayon doon, napupuyat po sila. Mhm. Although, okay naman po sila doon, Mm. lalong-lalo na meron na nakatago naman sila sa mga mamad. Mamad Yan pa yung lang bomb tawag nila, shelter. Oo, Oo. mamad. Kasi palap dyan, pagka nag-construct ka ng bahay dyan, Mm. kasama na yun sa parang kung ilang kwarto, Oo. may isang kwarto na para ang purposely para dyan. Para Anong dyan. tawag? Mamad. Mamad. Mhm. Oo. Ang kabaliksantutan at ating tanagagikad English, shelter. Mhm. Ha? At ayalanti, mong labat anti siya onda po may rockets. Kasi dyan karakal ko no nasamay, Mhm. may pinapakaulang ballistic missile ng Iran. Mhm. Aga nasapon amin niya nasamay Iron Dome. Oo. Yun yung Na Israel. nag-intercept para Oo. hindi na dumapo. Doon Kaya- pa lang sa taas, sasabog na. Yes, sasabog na. Oo. Pero dahil sa dami, Mm. hindi nakakayanan minsan ng Iron Dome ng Israel. Imagine ko may mapalasapa santo aso release. Oo, oo, oo. Agmonta ni niyari na para sa samplura, Mm. walang lusot. Mm. Sakad karakal. Yes. Ay, so sila. At ang kinatatakutan pa ng mga OFWs natin doon, kapaborito Ajay, umaabot na hanggang Tel Aviv. Mhm. Yung pambubomba, naririnig na nila doon. Kaya natatakot sila kasi mas mukhang grabe ito ngayon. Tel Ha? Aviv ka mo, yan yung pinakasikat na lugar dyan sa Oo, Israel. pinakasentrong syudad sa syudad Israel. yan eh. Oo. Although ang sinasabi naman sa mga balita, 12 ng commanders Mhm. ang napapatay ng Israel. 12 commanders ng Iran. Ay naku, talagang napupuntir yan nila. Ha? Sabi ko nga, Kasi hindi yan sa ground eh. Sa ground ba? O sa pag-atake? aerial, ground Aerial. yata, sabay-sabay. Oo. Kasi pag aerial ka mo, yun yung mga missiles. Oo, Diba? Pag oo. ground kasi, yun yung talagang putukan. Mm, Yung talagang magpipenetrate ka dun sa lugar nila. mm. Di ba? Ang sinasabi doon sa Israel kapaborito Ajay, hindi sila susuko hanggat hindi nila nakukuha ang victory. Ano yan? Ano bang kinukuha ang victory ng Israel? Yan din ang hindi naman natin maintindihan. di ba? Kasi- Hindi naman nila gustong sakupin yung Iran. Mm, Di ba? mm. Hindi may yung sinabi mo noon na gusto nila talaga yung tahimik kaya parang kinokontra nila yung kukumpuni at paggawa ng mga nuclear weapons. Mula di doon ba? sa statement ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, kapaborito Ajay, sa kanyang statement, ang kinokontra nila kasi threat sa security. Yes, oo. Threat sa security ang ginagawa ng Iran. Mhm. Kasi alam naman natin, nag-iisa yung Israel doon Oo nga na yung mga kapitbahay niya, puro mga kalaban niya, hindi sila magkasundo. Kasi sa relihiyon pa lang, di ba? Oo. Nag-iisang Katoliko yan. At Islam, eh. Oo. ang isa sa mga pinangangambahan ng Israel, yung ang dinidevelop ng Iran Mhm. na nuclear weapon. Nako. Oh. Yan din yan din ay sinusuportahan ng Amerika kasi alam din nila, may intelligence report din sila na ganyan din ang ginagawa ng Iran na gumagawa sila ng nuclear weapon. Nako. Kala ko, Iraq lang ang problema. Ngayon, Iran na naman. Di ba? Tahimik na ang Iraq ngayon, di ba? Oh. Nung nawala na si Saddam Hussein. Matapos lusubin ng Amerika Oo, ang di Iraq. ba? Ang tatagal Oo. din na naging problema yun, di ba? Mm. Mhm. Ngayon, ito na naman ang problema. Pero ang pinakaunang problema ng mga Israelis, Israel kapaborito, yung mga Hamas kasi. Mm. At Eh, yung mga Hamas na rebelde. yan, yung mga Hamas na yan,
yan din yung mga sinusuportahan ng Iran. Mhm. Kaya yun ang nagiging issue ngayon dyan, kapaborito RJ. Mhm. Kaya nga sabi ni Netanyahu, Nako. hanggat hindi nakukuha, Mhm. nabibingwit Mhm. yung pinaka-leader, pinakamataas na leader Mhm. ng Iran, hindi tayo matatahimik. Ay, Ano to? nako. So, hanggang kailan kaya? Yung sa ano, tapos na ba? Di ba? Mayroon pa rin yung sa Ukraine. Ongoing pa rin yun. Tapos yung Isa rin yun. tapos yung nagbabadya na naman na baka, 'di ba? Lusubin na ng China yung Taiwan, 'di ba? Kasi may mga indication na, 'di ba? Mm. So daming problema sa labas ng bansa na patungkol sa ganyang gera-gera na ang talo tayong mga tao na nakatira sa mundong At ang ibabaw. pinakamasakit yung epekto Nako. nito sa atin. Yes, lalo na pag Hindi civilian man, tamo. yes, hindi man tayo directly involved sa kanilang Ngayon ako. labanan. Yes. Economically, Yes. oo. affected po tayo. Yung gasolina Oo, kasi diyan po nanggagaling mostly yung mga supply natin sa crudo. Mhm. At kapag kayan ay naapektuhan, magkakaroon niya ng domino effect maging sa ating ekonomiya. Sabi nga nila kung minsan kapaborito Joseph, kaya gustong-gusto nila yung gera, yung mga malalaking bansa daw diyan kumikita. Narinig mo na Kasi yung nakakabenta sila ng mga weapons. armas, ay nako. Weapons of destruction. Kapag nalulugi na yung ekonomiya, ay diyan sila bumabawi. Hmm. Ayon sa ibang mga Analyst. nag-aanalisa naman patungkol sa mga war na yun. Yes, Kasi oo. walang panalo diyan di ba? Mm. Mantakin mo yung yung sidearms lang, magkano yun? 45 o 9mm. Hindi na ako familiar ngayon. mga Pero ano, more or mga- less 30 to 40,000 yata. Pinakamura, 20,000 kamo. O yun lang, maliit. Yung pinaputok na isang missile, oy. Mabila Oo, di ba? Dollar pa yun, oy. Oo. Ay, nako. Mm. Ay, socialist. So, ay, nako. So, Hopefully, maayos na yung problema dyan. Although may mga nagmi-middle na rin kapaborito, RJ. At ngayon ko lang nalaman, meron palang kaisa-isang kardinal ang Iran. ay, meron din. Meron din Meron? pala. Oo. Kala ko ano yan, puro ano yan, Islamic countries. Oh, mga hindi rin pala Muslim. kasi Meron meron din silang part na- first and only cardinal. Oo. Oo, so, may Katoliko din doon. Meron. Oo. Si Cardinal Dominic Natio. Oo. O Oh. kaya ano, from Iran pero lumipat. Ewan ko pero ngayon ko lang narinig. Mm. Parang ini-imagine ko kasi iba yung paniniwala nila, di ba? Iba yung relihiyon nila. Although may Diyos din sila, pero Oo. iba sa Katoliko. Oo. Ang panawagan ni Cardinal Mateo, dialogue around negotiating table. Mhm. Yun ang kanyang panawagan, dialogue Oo. to end the conflict dyan sa Iran. Mayroon nga, di ba nag-offer sila ng peace talk usapang pangkapayapaan muna. Pero according to the latest info nga, hindi tinanggap ni Donald Trump. Kung gusto ninyo, mag-surrender na kayo. Yes, yun ang End this war, parang ganun. yun ang condition Nako. Baka may Ah, ilalatag sila. Ba't hindi pinagbigyan muna? Di ba? Para yung pag-uusap baka magkaroon ng win-win solution dyan na wala nang buhay na mawawala. Kasi ang naka ano diyan yung mga sundalo, di ba? Mahirap ding maging sundalo kung minsan ano. yes. Sila yung, di ba, yung pinadalang Nasa front sundalo. line ng Oo, mga yan front line. Tapos yung nakita ko na parang pero AI na yun, yung pag-driver ka nung yung kawang piloto, tapos di ba, nakaamba din yung mga missile. Tapos pag nakana may jet mo, ang rami jet fighter, di ba, sabog latag wala na. Pero Wala makikita confident naman si Netanyahu na mananalo sila sa labanang ito. Yes, mananalo kung mananalo, pero yung damage yung perwisyo di ba? Yan lang. At saka pinaka diyan. Kasi yung confident buhay. siya kasi andyan ang support ng Amerika. Yes, Yung mga ibang kaalyado pa rin yung mga bansa. yes. Gaya ng France, gaya ng United Kingdom.
Australia, Canada. Ito yung mga malalakas na bansa. No, pero yung buhay may babalik mo Ayun pa ba? lang. Yun dapat ang isipin ng mga leader natin. Dahil kung minsan yan na yung nasusulat din sa, 'di ba, sa Bible, 'di ba, na yung tayo na rin yung tao magkakakulay parang ganoon, 'di ba? Maglalaban-laban na, 'di ba? So malapit na yung nako, kaya kung minsan napapapikit na lang ako, Kapaborito Joseph, sa mga nangyayari ngayon. Ngayon sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Yan. Ako, Sana matapos na to mga gera, kapaborito. climate change, ay nako, ang dami ng problema yung mga susunod na henerasyon. Anyway, magandang umaga po kay Sir Gabby Sabala, anang JZ Auto Center o Auto Dealer of B-Film Ceramic Tint and Top Up Philippine Products. Magandang umaga po, ganun din sa kanyang anak na si Madam Fabi, kanya Sir Jeffrey at Madam Ann, dyan po sa may JZ Auto Center, dyan po sa may Kalasyaw. Oy, saan yan? Pwedeng Pangasinan. magpatent dyan. Oh, thank you nga pala Sir Gabby. Napakalaking discount yung ibigay niya sa akin. Nagpatent ka? Nagpa-change oil ako. Change oil. Oo. Pero mayroon din silang tent doon. Tint on. Pwede rin po kayo magpa-tint doon. Quality po yung kanila mga tint na ginagamit doon. Yes, Oo. ganda. Kaya sabi nga natin, for quality service, visit lang po kayo sa JZ Auto Center dyan po sa may Kalasyaw. Yan, ha? And soon, baka magiging... Narinig nyo rin. Oo. Siyempre. Yan yung anong tawag doon, yung may tawag di ba? No? Walay, kumbaga sa mga kakanin, may pre-taste muna. Oh, yeah. So yan, pre-plugging. Oh, yun. Free plugging muna yan. Di ba? Oo. Okay yan. Tapos yan. Pasok yan. Pasok na pasok talaga. Oo. Ngayon naman mga kapaborito, speaking of conflict pa rin, mukhang dito si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mukhang magkakaroon ng problema ito. Bakit? Kasi kamakailan may mga abogado po na nagsampa ng reklamo laban sa kanya. Oy. Si idol ko, sinampa ng kaso. Yes. Bakit? Nagbigay ng pahayag kamakailan si Atty. Harold Respicio sa kanyang pagsama kay Jordan Pizaras na isang natalong kandidato para congressman sa Bohol. Sila po yung naghain ng petition for certiorari laban sa Commission on Elections. At ang kanilang aligasyon, panunuhol umano ng kasalukuyang chairman na si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na aabot sa ilang daang milyon. Oh. Ang bigat ng aligasyon yun. Di ba bawal yung vote buying? Bawal na bawal. Kasi kaya ako nasabing vote buying dahil panunuhol naman yan. Yes. It involves money. Million Million of money. Pesos sinong sinusulan? Galit na galit. Itong mga nagreklamo, nagsampa ng reklamo sa Korte Suprema Kapaborito RJ, actually ang hiling nila ay pinapadisbar pa. Tapos sinuhulan ng pera not to continue. Ang according to di pahayag nitong si Attorney Harold Respicio, tumawag di umano sila kay George Erwin Garcia, COMELEC Chairman. At may pinag-usapan silang milyong-milyon. Oo, pakinggan natin to, Kapaborito RJ. Narito yung... Naisampa na ba? Naisampa na. Hindi kaya maano yan tayo dyan? Hindi naman. Hindi naman kasi ito yung pahayag interview sa kanya ni Attorney Harold Respicio, pahayag niya nang siya ay ma-interview ng mga kasama natin. Ganito po ang naging pahayag ni Attorney Harold Respicio. Supreme Court. Sinasamahan ko si Attorney Jordan Pizaras para magsampa ng kaso laban kay COMELEC Chairman George Garcia para sa lahat ng pandalayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon ni Attorney Pizaras ay dumalaw si Attorney Pizaras noon October 2024 sa opisina ni Chairman George Garcia para magkorte si Col dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District 1 ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pizaras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, 300,000 po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. What?
Anong suggestion yun? Ibig sabihin ba nanghingi ka ng 300 million pesos para maipanalo mo si Atty. Pisaras bilang congressman ng District 1 ng Bohol? Naniniwala po si Atty. Pisaras na itong kalakaran na ito ng COMELEC ay lantaran at widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa lahat ng mga kandidato nung mga nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa COMELEC ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga. Ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Atty. Pisaras na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Si Katutan Ang Susani bulat, pala ang bulat. May paratang ni Atty. Harold Respicio. Ay, nako. Pero ang kasalukuyang chairman naman ng commission, hindi na po pinatulan yung issue at aligasyong pinaparatang laban sa kanya. Siguro lapot sagutin na lang natin sa korte. Yun lang pinayag natin. Yung reklamo. Ano man yung magiging ano yan sa korte. Kasi gusto ko sanang magbigay ng opinion ko dyan. Pero wag na. Kasi naisampa na, di ba? Yes. Pero so bahala na po bahala na kung po, ano ang masasabi ay, ng nako. Korte Suprema patungkol dyan sa kanilang aligasyon kontra kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ay, hello and good morning nga pala kay Sir Jerome Asabay. Say kwanto kapaborito RJ. At happy birthday na buwas June 20. At si Karadi, former governor, former congressman Amado Totan Espino Jr. Tanuntanmat si City Mayor Jolier Ayoy Resuelio na San Carlos City. Yon. Ang pagbati mula po naman kay Sir Jerome Antinorio na Portik Bugalyon, Pangasinan. Advance happy birthday po kay Gobama. Yan, advance happy birthday po sa inyo. At kay Mayor Jolier Ayoy Resuelio, yan. At syempre yung holiday ba bukas sa Dagupan? It's a working, working narinig ko holiday. kay Kapabrito Amor, it's a working holiday Dahil Dagupan Day. because it's Dagupan Day. Yan. Likewise, hello and good morning kay Madam Lynn Coronel, kay Sir Maxi Solis, na bumabati po ng good morning sa atin. Yan. Sa Gaspar family diyan sa Kalet Binmali, Oy, nagcha-charge pa good ako morning. kasi nalubat. Nalubat ka ba? Okay, magpapatuloy po ang liknay balik arini na sarang pagkabatan pa imano malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman
ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan.
Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Rumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Lignay Balay. Kalukan tabi ni siyempre sa rin magtariulan na kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Kansay magtariuling ko, magtariun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:36 la, so oras siya tatang tanagagik. Hello, good morning kay Sir Jerry Domingo. Si Kwanto, good morning gentlemen. Nakakalungkot malaman ang 300 million pesos from Comelec. Kwanto, baka ganyan ang nangyari dito sa atin. Kwanto, May connect ka. Kasi, pero ito, hindi ko sinasabing yung kaso to. Kasi pagka may mga ganyang mga, di ba, halimbawa sa'yo, sinabi, ako, sinabi ko, Joseph, tatakbo kang konsihal sa bayan mo. Kailangan mo ng 300,000 pesos. Ayun. Anong gagawin mo doon? Anong ibig sabihin nun? No. Ang daming ibig sabihin nun. Bilhin mo yung mga butante, di ba? Pwedeng Dahil pwedeng panggastos mo sa pangampanya. Kasama na maigpit na pinagbabawal yung ganun na sistema. At ang allowed sa Comelec 5 pesos per butante, di ba? Ideally. So, Hindi, pero yun yung sa ano ng Comelec. Dapat hindi ka sumobra doon kung honest ka. Yes. Pero siyempre no. walang honest sa sosie, di ba? Siyempre magbibigay ka pa naman ng 5 pesos. Gomla kondat Lante. Correct. Atay may antingaran to, may bunog mula ba? Di ba? Mabliman. Ano sara may papayabulit ito ipawildat sika. Ito pagdaingon. Pero akinat naman sa kwenta daan to. Lante. Ay sosilis. Oy, nako, delikado to. Monkeypox nakapasok na sa Tarlac. Malapit na. Pero sa Pangasinan wala pa, Wala pa, pero malapit-lapit na 'yan. Tarlac lang kamo pa. Ayag. Di balit hindi tulad noon na talagang nakakatakot yung COVID, di ba? Pero yan siguro mga isolated o kaya kung meron man anyway, sa dalawa, ito tatlo. naman nagagamot. Yes, at nagagamot. Unlike nung COVID noon na talagang pagka dumapo, nahirapan ka. Ang dami. Oo. Tingnan mo nga naman yung mga
hospital natin, di ba? Mm. Halos puno ng mga pasyente Yes. nung panahon na yun. Oo. Ay, congratulations nga pala sa mga pumasang architect. Uy, PSU ang Oo, nanguna. oo, top, oo. top one, top notcher. Yes, top notcher siya. Si King. Bali-bali nga rin ito na King. Oo, King Nixon congratulations, Castro Mabanta Mhm. from Pangasinan State University, Ordaneta. So nakikisabayan na Oo. sa mga malalaking eskwelahan. Das university yan, di ba? Mm. At ang pangatlo dyan ang Yupang Pimma. Meron ba siya? Siya yung top 3 naman. Top yung 3 top naman. 2 ata, kung hindi ako nagkakamali, is Santo Tomas ata. Pero yung top 3, kaya namayagpag yung mga universidad sa Pangasinan. Pero ang nakatawag pansin sa akin, yung eskwelahan ng gobyerno natin. PSU, di ba? PSU, Pangasinan yes. State University. Oo. Na talagang siya yung nanguna. Oo. Hindi lang top 10, kundi top 1. Tignan ko nga Siya dito yung sa nanguna. listahan. Tignan Tama. mo. Number 1, top notcher with an average rating of 88.10. Si King Nixon Castro Mabanta ng Pangasinan State University, Ordaneta. Yes, Ordaneta yan. Pero PSU pa rin yan. Yes. Ang number 2 from University of Santo Tomas. Yun. Oo. At ang number 3 Yun. from the University of Pangasinan. Yun. Yan, si Leymar Jake Gandela Tamani. So congratulations. Talagang namamayagpag sila. Kasi alam mo kapaborito, RJ, ilan sa mga, meron pong 10 exam dito sa ating bansa na pinakamahirap ipasa. Oo, isa na yan. Oo. One is yung bar exam. Another one is yung medical exam, physician licensure examination para sa mga doktor. Pangatlo is yung certified public accountant licensure Accountancy. exam, CPA. Number 4 is electrical engineering board exam. Number 5 is mechanical engineering board exam. Number 6 is civil engineering board exam. Number 7, ito, architect licensure exam. Number 8 is electronics and communications engineering board exam. Puro mathematics la to eh. Number 9, alam, magaling ka sa 1 plus 1 Oo. equals 11. at saka memory work ito, memory work. Joke lang ha. Number 9, chemical engineering board member. At saka number 10, geodetic engineering board exam. Puro engineering. Board exam, no? Walang Kasi board member, may, board yan, exam. May kwintahan dyan. Yes. About, walang magagaling dyan yung mga Pierlos Buenos, aliwa matamin, politiko. So, Nagagaling din sa kwintahan. magaling din. Alam ko Di na ba? tinutumbok mo. Diba? Kwentado na nila. Of course. Meron nga magaling din eh. Malapit-lapit lang ang tatoy kwenta eh. Di ba? Di ba? Kaya marami siyang... Gagasas ako ng ganito. Yung ROI ganito. Sige na, larga. Siyempre. Total, mababawi natin sa napakarami natin mga projects. Kaya dapat magaling ka sa kwentahan. Kasi pag hindi ka magaling, pag natalo ka, lugi ka. Lugi ka. Kasi hindi mo na kwenta. Oo. Yeah. Meron pa. In everything that you do, hindi maiwasan yung mathematics, no? Kasi 1 plus 1 yun eh. Oo. Di ba? Lahat. Kasi importante yan, napikit kadapagan, mantay man kwenta. Di ba? Di ba? Kaya dapat... Yung mga Korean, magaling dyan. Oo. Sa kwintahan. Yes. Bakit ka mo? Bakit? Ilan na Korean? Oy! Magkano Korean? Oy, talagang bilib ako sa iyo. Di ba? Di ba? Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Kalasyaw. Kay Engineer Rodolfo Bodeon, good morning. Sir. Good morning, Engineer. Good morning. Asa nga pala sa mga taga-Lingayen, ito magandang balita para po sa inyo. Tomorrow, June 20, magkakaroon po sila ng minor surgical mission. Ay, gusto ko yan. PhilHealth registration at free removal of cysts. Uy, saan yan? Ito, basahin ko Sige, basahin mo kasi maraming mga mahirap nating kababayan ang nag-aantay ng mga ganyang libreng serbisyo. Yung mga minor operation. Sige. So ito, inaanya niya ng lahat sa minor surgical mission, PhilHealth registration at free removal of cysts ng Rural Health Unit 3 at PhilHealth. Gaganapin sa June 2025, alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon sa barangay Nagalgal.
Health Center, Barangay Nagalgal Health Center. Narito po ang mga libreng serbisyo. Una, PhilHealth membership at registration. Magpalista ng hindi na kailangan pumunta sa opisina ng PhilHealth at maging PhilHealth member ng libre. Oy, ganda yan. Okay, Gusto ko yan. Ito rin. Open ba yan sa lahat ng tagalingga yan? Open. Siyempre. Pero doon gaganapin. Oo. Libreng tanggal bukol o cyst. Ayan. Kahit na yung malit na bukol lang, pwede po yun. Libreng konsultasyon para sa mas maayos na kalusugan. At ito ang pinakamaganda. May libreng gamot hatid para sa nangangailangan. Ano po yung mga kailangan dalhin po ninyo? Kung meron pa kayong PhilHealth ID, dalhin po ninyo. 4-piece ID o kaya senior citizen ID para sa mga miyembro. Pero kung walang PhilHealth, may registration naman doon. Oo, may registration doon. Photocopy of valid ID o birth certificate para sa hindi pa miyembro. At ito po ay libre para sa lahat. Sa lahat. Para sa lahat. Huwag palampasin ang pagkakataong ito para sa mas malusog na linggayin. Kita-kits sa Barangay Nagalgal Health Ano Center. yan? Programa Nagalgal, ng RHU, ng RHU, Municipality ng Lingayen. In cooperation ng sinong kasama? PhilHealth. PhilHealth. Ganda po yan. Bilig talaga ako sa mayor namin na kahapon nga nagkaroon sila ng meeting, di ba? With the employees, di ba? Para sa pagpapaigting ng serbisyo. Biruin mo yan kahit na malapit na, di ba? Yung pagtatapos ng panunungkulan ni Mayor Paul Batawil, pero talagang tinatapos niya andyan pa ng rin buong husay yung kanyang trabaho. at andyan pa rin yung serbisyo. Yung serbisyo. Yan ako bilibi. Alam mo yung mga ganyan, maiiwan yan na alaala. Yan, Okay. ng ating mga kababayan sa Lingayen. Yes. Kahapon nga nagkaroon din ng Peace and Order Council meeting, Anti-Drug Abuse Council meeting, Risk Reduction Management Council meeting for the Protection of Children, Committee on Anti-Trafficking, Violence Against Women and Their Children. Yan yung quarter meeting na sinasabi mo kapaborito, RJ. Diba? Ano ha? So, talagang bilib ako, 'di ba? Kasi yung mga iba patapos na rin, 'di ba? Oo. So, wala lang transition, wala lang sa susunod na ano na 'yan, 'di ba? Pero diyan mo makikita yung serbisyo na talagang pinapakita nitong si Mayor Paul. Hanggang sa huling araw sigurado nandiyan yan at magsisilbi. Actually, ano ba yung June 30? Anong araw yun? Monday. Monday. That's So, Monday. ayan, sigurado yan, may flag raising ceremony. Oo, sigurado yan. At yung siguro turnover ceremony. Baka sabay dalawang mayor ang tatayo dyan sa June 30 sa flag ceremony. Hindi pa, next Monday pa. Next Monday pa. Kasi may isa pang Monday. 19 ngayon, so we have another week more to go bago June 30. Yon. Yan. Pero bukas, ang tabayanan po ninyo ha, may guest po tayo dito bukas. May guest tayo? Oo, may dito, pag-uusapan. May pag-uusapan tayong mahalaga bukas. Parang nasusurpresa ako. Oo. Isang analyst, yan? About ito business? Incumbent official to, kapaborito RJ. Incumbent. Oo, incumbent ito. At ito, pag-uusapan natin yung mga law of succession, ganun. Gusto ko yan, law of succession. Kasi di ba, pagka may nagbakasyon, pagka may mga nawala, di ba? Di ba? Kung sino yung mga susunod. Ang naging usapin dyan na naging sana magkaroon na rin ng first vice president, second vice president, na naging usapin yan din noon, di ba? Yung sa liga ng mga barangay provincial chapter. Malala mo noon. Nung naging liga yung isa, umalis, naging president yung vice. Yeah. Tapos namatay, and according to information because of COVID. So ngayon sino ang papalit? So, nagkaroon ng eleksyon noon. So sana meron na para sa law of succession. Yes, So yung mga bagay na ganyan, gusto ko yan. Saan ito? Baha Serye,
Baha, Magandang Silgi. araw po. Sana maipost nyo din ang aming hinaing dito sa Barangay Mayumbo, Arsadun Compound. Mhm. Na ilang taon na rin nagtitiis ang mga kabarangay dahil dito sa tubig na may lumot na. Nako. Uy, naku, Saan yan? kawawa Mayumbo? naman kayo. Oo, sa may Oo, Barangay Mayumbo, Arsadun Compound. Panawagan sa sa inyo pong kapitan. Sino bang kapitan diyan? Oo nga, Diba? no? Kasi Sinong kapitan nyo dyan? kung- Hingi ka ng pundo. Yes, kasi sasabihin Ah. ko sana, alam nyo kasi sa barangay, baka sisiinyo yung si kapitan, malit lang yung pondo. Kaya lang nga, tignan natin kung may initiative na wakasan yung problema na yan. Oo, kaya nga, tama-tama. Kailangan nyo ng tulong sa mga pwede nating pakasungkitan ng pondo. Oo, Siyempre. tama-tama kasi mag-i-eleksyon. Alam po ninyo, parang tuloy na yung December 1 election. Yan na naman ng di ba? barangay SK election. Oo. Kasi Tuloy na naman ngayon. Parang tuloy. Kasi sabi ni Comelec chairman parang meron silang i-hold muna yung tigil mo na. Pero meron na meron siyang pahayag. Pakinggan. Ngayon ulit. Oo, pakinggan natin so, si Comelec Chairman. di ba? Comelec Chairman George Erwin Garcia. Sige nga, Pakinggan natin, ha? Si Idol, Okay. so. Go ahead, Idol. Go, go, go. Sinimula na natin therefore yung pagkalat ng tulong mula sa iba't ibang sektor o baihan ay mga indigenous people sa mga kabataan at sa ating mga citizens. Napakadami pa. Binigyan natin sila ng tulong para sa paghahanda natin sa barangay SK elections. Sabi ko nga sa inyo, isang araw, nag-focus tayo sa mga parliamentary elections. Dapat naman yung barangay SK elections ay pagtulungan din natin ng pansin. At ito ay official na mag-launch na ng pagsisimula ng mga dapat natin kami. Kung nagsimula na kami, yung mga nakarang buwan pa. Dapat natin ma-realize na walang batas na isasabing postpone na barangay SK elections. Ito ay matutuloy sa December 1. At tingnan natin, obserbahan natin anong mangyayari sa June 2, 2012, saan mapupundir ang ating Kongreso kung ano ipapasabay yung sinasabing fixing ng term office of the barangay officials. Pero in the meantime, dahil walang ganyan, wala namang pagbabago sa batas, kaya tayo naghahanda rin para sa December 1. BSC. Pero yung operator saying na sana automated na rin po yung barangay election. Kasi naman, alam nyo kasi, pagkakasi mabilis ang resulta, hindi tumatagal na magdamag, ang nakinabukasan, o maakit sa susunod na kinabukasan pa, walang violence wala tayong nakikita yung mga snatching, wala yung mga intimidation, threat, o kaya naman yung pagkamatay, lalo na nasa address against sa mga electoral board members, o kaya sa mga city or municipal board of council, so yung mga electoral board or mga board of council. Pag mabilis, wala sila masyadong issue. Diba? So, kasi nga, nag-transmit na yung result. Pero siyempre, sa bandang huli, may reason din kasi amin dito kung bakit manual na eleksyon ang ating barangay. Siyempre, personalis kasi pagka-barangay gusto talaga sinusulat ng mga kababayan natin yung talaga. Hindi naman pinikilala natin yung bagay na yan. At siyempre, mas matipid kapag manual na halalan kumpara sa isang automated election. Baka naman, kaya nung nakarang barangay SK election ng 2023, nagkaroon tayo ng pilot testing ng automated election, 3 lugar, dyan sa Cavite. At naging very successful ang bilis. Isang oras na, nag-proclaim na kagad doon sa barangay election. Makikita nyo yung mismong difference nung naroon na. Kaya wala na siya. Kasi hindi naman kinakailangan mag-transmission dahil doon na mismo sa barangay, yung canvassing sa mismo eskwelahan. Dahil doon na rin yung mismo proclamation ang nangyayari. Sa mga nalalong barangay officials. Kaya lang, sa halip na na-appreciate yung balot ang isa-isa, ang nakasulat, hindi na kasi nga nasa makina na yan, susumat pa na lang yung result. Tapos yan, pagsasama-samahin lang yung resulta ng bawat presinto hanggang sa makapagproklama ng kapitan, ang barangay chairman o yung mga kagawad ng barangay kahit ng SK at mga kagawad ng SK. In the meantime, sa kasalukuyan wala. At siyempre, ang paghahanda ng committee ay pang full manual elections tayo. Pinag-aaral namin, baka pwede tayo magkaroon ng pilot test man lang ng isang automated election. Kaya lang, siyempre, kapag pilot test ka, magre-renta ka na naman ng makina and therefore, masasama yun doon sa presyo ng gastos natin para sa isang
barangay SK elections. So in the meantime, tayo ay fully manual election para sa 2025 barangay SK elections. Sana magkaroon ng batas na para isama yung okay yung gusto niya na ng iba na magkaroon ng tinatawag na hybrid. May manual na, meron pang automated. Kaya susuporta kami sa ganun kasi kung nga hindi naman ganun kadami iboboto sa barangay. Kung kunti naman kung barangay chairman lang at saka yung mga kagawad, SK chairman lang at saka yung mga kagawad. So hindi naman kahaba yung babasahin katulad ng sa isang national and local election. So kung gusto nila ng hybridize, manual na, ang same time, automated, papasok mo yung mga balota sa makina, okay kami lang. Sir, magkano ang budget for the manual DSA? Pag manual DSAE, inaabot ng 20 billion pesos. 1-3. Pero dahil nasa maliban sa tinahan magdagdag ng honoraria, pinaglaban namin ng magdagdag ng honoraria, sa ating mga guro, inabot kami ng more or less 14 billion. Kaya lang po, tinameran po kami ng almost 3 billion. Kaya po, wala po tayong unfortunately, in the meantime, yung dinagdalag natin na honoraria sa ating mga guro, itong nakaraan national and local elections ay mawawala po dito sa barangay SK elections. At the same time, yung dinagdalag naman po ng 2 support staff bawat presinto ng mga electoral board members ay mawawala rin dito sa barangay SK election bilang resulta po ng mga tapyas ng budget po ng provisional election. So yung sana makagawa ng paraan ng ating tuloy-tuloy sa ating Pangulo na sana po yung 2,000 man lang na natanggal sa mga guro natin ay maibalik dito sa barangay SK elections. Sapagkat halos parehas din naman ang trabaho kasi magpapa-early voting pa rin naman kami kung talaga wala kayong batas sa early voting law. Kahit early voting kami sa mga nakatatanda at kamansahan ngayon 4.3 million ang mga kababayan natin na kinabang sa 2 oras na yan nakapag-voto ng nakatatanda at may kamansahan. Para sa kaalaman po na lahat, as of kahapon na alas 2 ng hapon, ang napabigay na po namin ng honoraria ay 98.4% na po. So, i-expect natin yung araw ay matatapos sa buong Pilipinas ang distribution ng lahat ng honoraria para sa mga guru natin na nag-import yung araw ng election. At yan po yung kulang-kulang 100,000 lahat sila. At again, yung pong additional 1,000 na pinagkaloob ng ating Pangulo ay maaari po yung aming na-distribute kasi siyempre hindi po siya nakasabay nung una. Pero importante, na nakalagay po sa batas na dapat maibigay yung honoraria ng mga guro, hindi lalampas na 15 araw pagkatapos ng election. So tayo po ngayon ay nasa 10 araw pa lamang after the election, more or less, kung 100% namin na hindi hamak na solid state, hindi mapapaswerte natin sa kanila. Si katutan na tatong tanagagi ka, so balikas ng Comelec Chairman George Erwin Garcia. At habang wala pa naghahanda sila. Oo. Pero alam mo, alam ko matutuloy. May pinagbabasihan ako. Kasi, di ba, gusto ni Presidente Marcos may tuloy. Na may tuloy. Kung ano man yung mapagkaisahan ng Senado, bicameral ng Kongreso, pupunta yan sa kamay ni Presidente Marcos. Kung hindi niya yan nilagdaan, di ba? Yes. Di tuloy. So ang sabi nga ni sino yun, Senador Coco ba yun? Coco Pimentel. Coco Pimentel na ang sa amin ito. Pero ang final judgment kay Presidente. Ayaw ni Presidente, gusto niyang matuloy. Kaya ang pagbabasihan mo ay yung kanyang sinasabi, talagang matutuloy. Yes. Dahil ano man ang pandayin nilang lay dyan, siya pa rin yung may penalty dyan. Pero ang sinasabi naman ni Senator Senate President Jesus Escudero, kung matutuloy man, matutuloy naman na yung extension ng term. 4 years na maninilbihan. Yes, baka yun ang lalagdaan. Yes, 4 years, matutuloy ang eleksyon, pero uupo for 4 years yung mga mai-elect at eligible sila for another term. Ano yun? May proposal na ganun? Para yun na lang ang pirmahan? Sa BICAM kasi, ang proposal ng House is 6. Pero sa Senado, 4. Hindi, yung postponement. Kasi pareha sila na postpone by next year. Kaya kailangan mayroon ding tuloy, pero yung term of office,
May extend na. ma-extend para yun na lang ang pirmahan. Yes. Pero kung baka yan ang pipirmahan. sakali na siguro nandun yung kondisyon na tuloy yung election, then yung proposal na Term of office, is 4 years. Pwede yun. Pwede yun. Para at least madali na. Kasi Oo. nga sabi niya gusto niya matuloy Oo. sabi naman ni Basta yan ang gusto ni Presidente. Yes, Oo. sabi niya nasa kamay na ng presidente. Kaya kung ang pagsasabihin mo yung pagbabasihan mo yung sinabi niya na gusto niya matuloy, for sure matutuloy. Yan. Yun. Yan. So, yan po para sa mga excited na para sa magaganap na barangay at SK election. Alam ko kakapitan ka. Malayo pa sa aking panaginip. Yun. Hindi, sabi nga nila di ba? Kung destiny, hindi mo yan mapipigilan. Sa bagay, So don't close the door. Yun. Open it, open. Open yan. Pwede yan. Okay. Pero, hanggang pala malam yung oras sa ating talagagi, kakulo pa kantabi lalangula at liknay balay. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarian kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabi timan at technical side, say manangaro lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre watan masay, the only one, Engineer Nixon Dakal. Hantabihan ang susunod kaagad ang number 1, ikapaborito, Joey Baby. Kami po'y magbabalik bukas dito sa Liknay Valley, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.